Hello guys! Welcome back again to our YouTube channel, Alex Joanne Vlog. Baguhan pa lang po sa aming channel at kung hindi ka pa po nakasubscribe, sana po pakipindot naman po ang subscribe button at pakiclick na rin po ang bell para ma-notified po kayo sa lahat ng aming mga ina-upload na video. Sa oras na ito guys, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga katas ng aking tindahan. Nagkaroon po kami ng sariling bahay at sariling sasakyan. At kung ano po meron kami sa ngayon ay lahat po yan ay galing lang po sa aming tindahan. Kaya napakalaking bagay po talaga kapag meron tayong negosyo o kahit maliit na tindahan dahil hindi natin namamalayan yung gastos natin sa araw-araw. Kasi po kami simula nung mag-asawa ni Pisoy talagang puro tinda-tinda na lang po ang aming ginawa. Wala pong trabaho si Pisoy. Hindi po niya nasubukan na magtrabaho. At kahit ako, hindi po rin po nasubukan. Kasi po ako ay, kapag-aral din naman po ako at ang aking course ay business management. So dati, ang sabi ko, kapag nakatapos ako ng pag-aaral, sabi ko, gusto ko maging, manage my own business. So nangyari naman po. So, hindi naman po talaga yung business na kalakihan talaga gaya ng mga Jollibee, mga ganyan-ganyan, yung mga malalaking company na business. And kahit paano naman po, matatawag ko rin naman po na ito na business at sarili ko po. Wala akong amo, wala akong manager kasi ako ang manager ng aking tindahan na to. Wala akong amo. Si Bisoy, hindi niyan nasubukan ng magtrabaho at hindi ko yan, kaya hindi tuloy ako nakaranas na makatikim ng sahod ng asawa. Kaya napas ko tong YouTube na to, baka sakali dito makatikim ako ng sahod. Siguro pag yung unang sahod sa YouTube na to, ilalaminate ko. Ilalaminate ko siya guys, kasi hindi ko talaga naranasan makatikim ng sahod ni Bisoy. Ang iba kala nila nag-abroad si Bisoy, kala nila yung at kami nagkaroon ng bahay, ng sasakyan, ng abroad. Hindi po. Ito lang pong tindahan na to. At may nagsabi nga na paano daw namin na achieve yung ganyan eh. Papiso-piso lang daw naman na aking mga tinitinda. Sabi nga nun. Huwag po nating maliitin ang piso-piso na yan. Kasi sa piso na yan guys, doon kami nagkaroon ng sariling bahay. At lahat ng gastos namin, dito lang namin kinukuha sa tindahan. Kaya ayaan nyo lang po na magyaw-yaw ako sa mga oras na to at ma-share ko lang po sa inyo ang aming mga na-achieve dahil lang dito sa tindahan. Kaya lalo na po sa shout-out sa aming mga OFW dyan. Magkaroon lang kayo ng sariling negosyo dito sa Pilipinas. Baka hindi nyo na po maisipan na mag-abroad. Kami hindi sumagap sa isip talaga namin mag-abroad kasi mahirap talaga yung magkalayo kayo ng pamilya mo. Lalo na po, dati mga anim yung naging anak namin na syempre maliliit pa, mahirap silang iwanan. Hindi kakayanin ng dibdib ko na iwanan ko yung aking mga anak lalo na ganun kalit. At si Bisoy naman din, takot din yan guys. Takot siya kasi daw baka pagbalik niya, wala na siyang mapalikan. Kahit sa ganitong tindahan namin na to, marami na rin naman akong nasubukan na itinda. Nakapagtinda rin kami ng saging, mga mani, yung mga kinikilo-kilo mani. Uling, alam nyo ba guys, nag-repack pa ako ng uling, my God. Yung kamay na yan, nag-repack ng uling yan, yung mga panahon na yan. Alam nyo si Bisoy, sabi nga sa akin nung stepmother ko, nakaiga na raw ako sa kama, pumalik pa ako sa bani. Kaya lahat po yan tinis ko. Sacrifice ko talaga ako para sa pamilya ko. Hindi ko na po inintindi kung anong maging tsura ko. Nalosyang tayo ng mga panahon na yon. Pero kahit paano, naka-recover naman po. At eto na nga yung tindahan namin na to na dito na kami nag-focus.
alam nyo po, kahit pa piso-piso lang yan, papakita ko lang sa inyo yung sample. Tulad po dito sa coupon ba na yan, 500 pieces po yan, guys. So, ang bili namin dito sa isang rim ay 145 kapag maramihan kayong kinukuha mo. Ang laman po nito ay 500 pieces. So, meron sa piso-piso lang, guys, na binibenta ko to. Lalabas na ng 500 pesos. So, meron na ako 350 pesos. Eh, malakas ako sa ganito. Dito lang sa lugar ko, lagi may pinibili. 10-20, ganyan. Basta, palagay mo na lang sa isang araw, makaisang rim ako nito. So, meron na akong 350. Eh, kung papasok ako, mag-iempleyado ako, papakahirap pa ako, may sarili, may amo pa ako, meron pang magagalit sa akin kapag di ko nagagawa ng maayos yung trabaho ko. Eh, samantalang dito, wala akong amo. Kaya, kahit piso-piso lang yan, guys. 350 rin yan pag maubos. At meron pa yan, mga colored paper. Ayan, mabili rin ang colored paper sa akin. Ganun din yan, piso-piso. At sa mga ballpen na lang, guys. Sa mga ballpen na lang. Imagine mo to. Ito, binibenta ko po ng 7 pesos. Sa iba, mas mahal pa nga to. May 8, may 10. Kasi kaya maganda yung ganitong business kahit na kahit ganito, mamamark up mo siya ng mamamark up mo siya ng maganda. Unlike kapag ka sa mga groceries natin, yung mga dilata, di ba? Kailangan makipagsabayan ka ng presyo sa mga kakumpetensya mo. Hindi ka pwedeng magtaas kahit 10 cents or 25 cents. Malaking bagay na yan sa iba. Unlike sa mga ganitong klase paninda, pwede mo siyang mamark up. Kasi itong ballpen na to, ang bili ko lang dito, mga 3 pesos. Meron pa ang iba, 2 pesos lang. Pero nabibenta ko siya 7 pesos. O, diba? May 5 pesos ka na kagad sa isang ballpen pa lang. Eh, dito malakas ang ballpen ko. Kasi malapit ako sa barangay. Malapit ako sa health center. Diba, maraming dumadaan talaga dito. So, makaisang box ka lang na 50 pieces sa isang box. Sa isang araw. Meron pa ng, magkano ba? Compute mo na si Pistike. Kasi ang 50 pesos niya sa 7 pesos is 350. So, ang bili ko lang dyan ay 100 plus, ganyan. O meron ka kagad na 250, diba? O, isama ko pa yung coupon ban ko na 350. Di meron na akong 600 sa isang araw. Kaya, hindi ko ipagpapalit tong aking business sa ibang business. Pero, gusto ko rin naman magkaroon ng grocery. Pero, syempre, dito muna tayo dahil dito na ako nasanay. Kailangan ko rin ng isa pang pwesto para sa kailangan pag grocery talaga yung anong ilagay mo, punuin mo. Maganda kasi pag maraming laman yung tindahan mo, talagang lahat ng kailangan lang yung customer mo meron. Kasi dito sa akin marami na rin nagtitindang mga sari-sari store, mga groceries. Kaya at least itong paninda ko dito, hindi naman ganun karami yung nagtitinda. Meron man, hindi nila ako kayang pantayan kasi ano na ako rito, pioneer na ako dito. Marami nang bumagsak dito pero hindi nila ako mapabagsak. Kasi nasa ano yan, charisma, alam nyo guys, nasa charisma yan. Kasi pag si Bisoy din ang bantay dito, naku guys, wala ka na lang ibang maririnig sa kanya kundi matumal. Bakit naman pag ako nagbabantay dito, okay naman. At saka, guys, alam nyo, yung gastos nyo araw-araw, pag meron kayong tindahan, tulad namin, siguro pagkukwentahin ko yung gastos namin sa isang araw. Sa ulam na lang, ha, araw-araw na namamalayan ko si Bisoy, binibigyan ko yan ng 500 to 1K. Pag 1K, naabot pa yan ng kinabukasan ng umaga. Pero pag 500 lang, ano lang yun, hanggang gabi lang yun. Hindi pa kasama yung bigas namin doon. So, syempre, magmimirienda ka pa. Mimirienda yung mga apo ko. Pagpalagay na lang natin na, lalo na nung may pasok pa talaga na, may dalawa pa kasi ako nag-aaral. Nagbabaon yung 100 a day. So, 200 sila, dalawa sila. Plus mga project pa sa school, nag-tuition pa yan sila. Magkaling tuition ng dalawang anak ko? Monthly yan, nagbibigay ako ng 3,000 monthly sa dalawa na yon. O, dito
ko lang lahat yan kinukuha, guys. Tapos, palagay na lang natin na ang expenses ko ay 1.5 sa isang araw. So, magkano na yan sa isang buwan, di ba? 1.5 times 10, 45,000. O, di ba? Expenses pa lang yun. Kung halimbawa ang empleyado, nagtatrabaho ka lang, meron ka lang 500 na lang yung palagay mo, ano mo, sahod mo, paano mo pa mairaos yung iyong araw-araw na panggastos, talagang totaling magtitipid ka. Eh, dito nga, minsan yung mga barya-barya, alam guys, sa mga anak ko lang pagpumunta rito, 20, 50, di pa yun kasama sa akin mga expenses. Pag na, lalo na pag nakita nila maraming barya dito, ay nako, sige lang, walang nang kuha. Kaya guys, ano, masasabi ko na kung anong meron kami lahat talaga ngayon, sariling bahay, sasakyan. Masarap din po kasi yung meron kang sariling bahay. Hindi mo na po problemahin yung mangungupahan ka. Kasi noon, bago pa lang kami ni Bisoy, nasubukan namin yung mangungupahan. Akong hirap, lalo na kapag yung oras na ng bayaran ng upa, tapos wala ka pang ibabayad. Talagang may time na ano, hindi mo na mapakiusapan yung may-ari yan kasi palayasin ka na lang. Dati naranasan namin ni Bisoy noon, isa pa lang yung anak namin. Kami talaga makabayad ng Bisoy noon. Hinaiyak tuloy ako. Wala, pinaalis kami nung ano, hanggang sa lumipat na naman kami ng iba. Pero life must go on. Talagang sikap pa rin kami na makabangon. At hindi kami umasa sa ibang tao. Kami umasa sa magulang. Na nagsariling sikap kami ni Bisoy hanggang ngayon. Kaya sabi kong napakaswerte pa rin namin dahil sa kabila ng ganyan nagiging nagkaroon tayong mga pandemic, dito pa rin kami na patuloy na nagtitinda at kahit paano ay naiiraos namin yung pang-araw-araw namin. Guys, wait lang at ako'y magsiserox, may nagpapaserox. Kahit paano guys, hindi naman nasisiro ang benta ko rito. Kasi nung may pasok pa, ang binibenta ko talaga dito mababa na yung 8 to 10,000. Pero ngayon na yung ganito na na pandemic, mababa rin naman ng 5,000. Kaya kapag ka meron kang tindahan, kailangan mga ganyan po ang average nyo para talagang ma-reach nyo yung goal na gusto nyo. Makapag ano pa rin kayo, makasave pa rin kayo, makaraos sa mga gastos nyo, mga pang-araw-araw ng gastos. Tulad ko, nang may upa naman ako dito. Kaya kahit paano, nakabayad naman ako sa upa ko. 42 lads. Advice ko lang ha, sa mga gustong may ganitong tindahan, kailangan lang po, number one, na kailangan kapag ka gusto mong magkaroon ng ganito, maging matyaga ka. Maging matiisin ka kasi ang hirap din po ng ganitong ano kapag kayong hindi mo tututukan yung sarili mong tindahan. Iaasa mo lang sa ibang tao, iaasa mo sa tindera mo, sa katulong mo. Iba rin yung ikaw mismo may-ari ang nakatuto. Kaya gaya namin ni Bisoy, nagpapalitan lang kami dito. Dati marami akong tindera pero tinigil ko na po yun. Tulad niyan, darating po ako dito mga 9 o'clock ng umaga. So uuwi ako, papalitan ako ni Bisoy ng hanggang 5 o'clock. Tapos dito ka na, maghapon ka na. Lalo na kung wala kang kapalitan, talagang obligado ka mula umaga yan hanggang gabi. Kasi nagsasarado kami rito. Lalo na kung nung hindi pa pandemic, inaabot kami rito ng 10 o'clock. Pero ngayon na nag-pandemic, hanggang 8 o'clock na lang. Kaya kailangan talaga ng ano, kasi pagdating ng hapon, pagod na ang lola nyo. Kaya kailangan ko na rin umuwi, magpahinga. Pero kapag ka, nandito ka naman na sarili mo, tapos ikaw yung humahawak ng benta mo, hindi mo na rin naman mainip. Kasi syempre, lalo na ngayon na meron na akong whitey-whitey, hindi ko namamalayan yung oras, talagang gulat na lang ako hapon na. Kaya malaking tulong din sa akin yung aking pag-YouTube na yan. At sana nga ay ano namin, ma-reach na namin yung revenue namin. At gusto ko nang mahawakan, ma-experience ang makatikim ng sahod naman.
kasi alam nyo, hindi naman tayo papata. Tayo ay ongoing na sa alam nyo na. Kaya gusto ko meron naman akong maisave. Yung mga anakis ko, ay nako, sana lang magsikap din sila. Lalo na may mga pamilya na sila, magsikap sila kasi gawin nila yung ano yung ginawa namin ng papa nila na talagang hanggang ngayon na nagsisikap kami na sana wag iwasan nila yung aasa sa magulang. Maganda yung nagsasariling sikap. Pag may mga pamilya na, kaya yung kayo may mga pamilya na dyan, work hard kayo, wag kayong masyadong maano sa barkada. Unahin niyo yung pamilya niyo kasi ang pamilya ang nagsasuffer, lalo na kapag tayo ay masyadong kampante sa buhay, lalo na ngayon na pandemic. Huwag natin gawin dahilan yan para hindi tayo magsikap. Maraming paraan kapag meron tayong gustong gawin sa buhay, maraming paraan. Huwag po tayong masyadong nega, think positive palagi. Mega love shout out sa aking mga kaibigan dyan sa YouTube, ang aming Team Rep Sol, headed by our Pinoy Biker Italy, Ma'am Kamahalin, and of course, our Secretary, Malawi Travel Vlog, at lahat po ng member. Hindi ko na po iisa-isahin kayo kasi mahirap makalimot ng isang pangalan. Basta sa lahat ng ating Team Repsol na nasa 90 na yata tayo pataas, lahat na po kayo, active man or hindi, mega love shout out sa inyo. At sa lahat ng mga madalas mag-iwan ng bakas sa aking comment box, unang-una na po dyan ay si Helen Bosho, Joy Salem, Mercedes Inoya, Mr. Tintero, Tekia TV, hello sa'yo, Tekia TV. Saan ka man ngayon, enjoy. Gusto ko lang pasalamatan yung mga madalas mag-comment sa akin na every time na meron akong upload, hindi po sila nawawala. Kaya kailangan alagaan po natin yung mga nag-iiwan ng bakas. Balikan po natin sila kasi hindi naman po tayo minsan lang gumawa ng upload. Kaya kailangan every time na meron tayong upload, nandyan sila at balikan din po natin para lagi rin po natin sila makita. Casey Art, Josie Terada, Terry Hoppets. Marami po ito eh. Hindi ko na lang po may isa-isa. Basta sila Tagaw, Lutong Bahay. Ayan. Paulette's Lifestyle. Sambarano says, Kuya Vin TV, Mikay Cute Vlog, Isana's Diary. Na mabasa. Alam nyo guys, mula nung nag-YouTube ako, medyo parang nagbablurred na yung mata ko. Medyo hindi ko na mabasa ang mga ano. Nene Aileen TV, Marie Chris Official, Lucikera 05, Gina Malapaho, Butong Bisoy, Anto Official Channel, Tekya TV, Maltips TNL Channel, ano, hindi ko na talaga mabasa. Meet Irish Vlog, Korea Cross Blended, Lin Channel, Mr. Tindero, Ayuda ni Hector, Busa ni Ting W, Women of God, Sophia Perez Vlog, Jingle Belly Life, Joy Salem, Philip Rocks, Casey, Cheryl Ramos, Tapsel TV, hello, mega love shoutout sa'yo, Tapsel TV, Palos Vlog, Inday ni Palaboy Travel Vlog, Alagad nila Tagaw, Alagad ni Kamam Vlog, Kuya Ego, TV London, Ellen Bosho, Albesa George Vlog, Brother TV Official, Elmer Mix Vlog, Grace M Official, Magi TV Channel, Loquinto, Michelle Marasigan, Grace M Official, Sir Ode, mga Kamam Vlog, Ado Kaber, Lasong Halik, Angel Heaven Vlog, James Halpin. Ayan guys, ayan mga nagpapakasakin, nasa 75 sila. Kaya every time na meron akong upload, nakikita ko pa rin yung mga pangalan nila, kaya
nagpapasalamat po ako sa inyo na hindi po kayo nagsasawang sumuporta at tumulong, dahil ako po ay hindi rin naman sasawang sumuporta sa inyo. Kaya dito po sa larangan ng YouTube ay kailangan po maging palakaibigan. Huwag po tayong maging makasarili. Kailangan po natin ang isa't isa. Kailangan po natin na magtulungan. Huwag po tayong maging maramot sa pagtulong sa iba, kasi ibabalik naman din po yan lahat ni Lord sa atin. Kung anong ginagawa natin ay ibabalik niya ni Lord. Kung nakikita niya na sincere tayo, magugulat na lang tayo na lumalago yung channel natin nang hindi natin namamalayan. Basta patuloy lang po tayong tumulong, patuloy tayong sumuporta, at huwag po tayong magdadamot. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo, kasi it's better to give than to receive. Yan po ang motto ni Alex Joan Vlog. Kaya yung mga hindi pa po nakasubscribe sa amin, pindutin nyo lang po ang subscribe button at ang notification bell. At marami pa po kayong malalaman na tips sa amin kung paano pa po kami, marami pa kami tuturo sa inyo tungkol sa mga pag-business at saka yung aking pamimili sa Divisoria. Sasabihin ko po lahat sa inyo yan. Basta patuloy lang po kayong manood at sumuporta sa aming mga video. Hello, bye-bye, bye-bye, love you all.